Andre, manunod. Ay, gumo? Hindi sila oh. Ha? Hindi mga picture lagi ba kayo lahi, diba? Majestic place. Let's try Mabuc dito guys. 10 person na agad. Sila mga katibjus ito. Oh, masyado drag angle.
pwede ka rin nagsugba. Oh. Big mga kahoy eh. Nagpasalamat imi sa Vacation Pro Travel Services nga mo'y nagatod namo dire sa Surigao del Sur. La video na ko dire ko sa Enchanted River and then karon sa Tinuy-an Falls and then sa mga sunod is Britannia Group of Islands. Balik sa ko ito. Pag pila sakay ananon? Pila sakay? Pila ka boss? Unong pinakataas yun. Unong pinakadagdag. Sundag ko yun. Kaya naman. Ilang bangka guys, tag 300. Unong kabok mo sakay. Ano? Ano sa ligsid kaya dire? Wala akong maligo ba? Yan, ay mag-swimming pool na to. Dili na sa maligo. Tay mo na, ma'am. Tay mo ha. Iligan Falls. Ang great time. Here we go. Lag ba ko? Okay na kaya? Kira ay. Sure ba? Kira mi dari. Okay na mo? Labi ni ka strong. Uy, bihip.